Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome po sa Ebrios Samgyupsal House. Yeah, mic check. Sabay, kumarsin! Kayo po, hey! Yung kayo po na nakaupo, tumayo, break it down. Yeah! Sabihin ako, mic check yun. Tao po, nagsuno ba kayo sa loob ng malaking bahay at malawak na bakuran? Mataas na pader, pinapaligiran ng kapilang mga mamahaling sasakyan. Mga patay na langit, bulong ang bulong. Wala namang kasal pero marami ang nakabarong. Lumakas man ang ulan, walang butas ang upo. Mga balat kutsara na hindi kilala. Totoo at ang kanin na simputi nagkatasan na sa kahon. Kahit na inipas ko sa lamesa may hamon. Sarap sigurong manirahan sa bahay na ganyan. Sabi pa nila, tunguri matatapuan ang tao na nagmamayari ng isang buwan. At papagkakataon ay pinag-aagawan. Kaya naman, di niya pinagkakawalan. Kung makikita ko lamang sa kayaking sisigawan. Yung kayo po na nakaupo, Ikaw naman tumayo, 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 bring it out, yeah. Pagkamatanaw at pagkamatanaw ninyo, tunay na kalagayan ko. Mawalang ganan ng buhod sa tao ng kaupo. Alam niyo bang patangan na bigas naman na di puno ang dinding ng bahay namin ipinatapi-tapinero. Sa gabi sobrang init na tumutunaw ng yelo na di kayang bilhin o pangilagay sa inumin. Pinakulong tubig sa lumang tako ring uling-uling. Gamit ang panggatong na inanod lamang sa isero. Isisilbing kusinan sa umagayang may banyo. Ang aking inay na may kayaman ng isang kaldero. Hindi gagamit ang pagkagnakin ng may sumwela. Pera kulang na kulang pa rin, kulang na tuyot asin. Ang sagot na pesa sa magkahamoy pagkakasahin. Di ko alam ko talagang maraming araw o mataas ng ambakot. Nabubulang-bulangan lamang po kayo. Kahit sa dami ng pera nyo, walang doktor na makapagpapalino ng mata nyo. Kaya Huwag kang masyadong listen! Bato-bato sa langit, matamaan. huwag kang masyadong hanat. Bato, bato, bato sa langit. Ang matamaan Check, check, yo! Bring it down, yo! Ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta. Huwag kang masyadong Yo! halata. Ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta. Huwag kang masyadong halata. Ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta. Huwag kang masyadong halata. Yung masasabihin na ako. Check, check. Ganang pasukin natin ang mundo ng laro. May kosa mas matindi pa sa mga ego'y at kano. Kapag pumanat sa mic, matumbas real ang tumbok sa akin. Dila na hindi na nagababago ng tunog. Hinasa ng panahon, sabihin ng beat pagkaka-estilo. At inilapat ang mga letrang sitigas de escudero. At ilang kwentong barbero ang akin natanggap. Ang masabaw ng pangalan ko'y kahirap matanggap. Ako yung bata na gustong gawing bataan, na veteranong naturing ang utak ay walang laman. Bukubos ang English rap na ang putiray mapabaw sa papanggap na Inglesero. Mga bobo mag-pronounce full effects, pero ang rhyming ay na-discorrect. Hindi matake ang pag-aarte. Sabi ni Derek wala kang karangalan. Para sa akin magyabang, isa ka lang natagahangan. Gusto sa akin mag-abang. Break it down, yo! Thank you so much, stand by. Gamit ang pagkagnakin ng may sumwela. Pera kulang na kulang pa rin, kulang na tuyot asin. Ang sagot na pesa sa magkahamoy pagkakasahin. Di ko alam ko talagang maraming araw o mataas ng ambakot. Nabubulang-bulangan lamang po kayo. Kahit sa dami ng pera nyo, walang doktor na makapagpapalino ng mata nyo. Kaya Huwag kang masyadong listen! Bato-bato sa langit, matamaan. huwag kang masyadong hanat. Bato, bato, bato sa langit. Ang matamaan. Check, check, yo! Bring it down, yo! Ta-ta-ta-ta-ta-ta. Huwag kang masyadong halata.
mundo ng laro. May kosa mas matindi pa sa mga ego'y at kano. Kapag bumanat sa mic, matumbas real ang tumbok sa akin. Dila na hindi na nagababago ng tutunog. Hinasa ng panahon, sabi ng beat pagka-estilo. At inilapat ang mga letrang sintigas de escudero. At di lang kwentong barbero ang akin natanggap. Ang masabawan ng pangalan ko'y kahirap matanggap. Ako yung bata na gustong gawing bataan, na veteranong naturing ang utak ay walang laman. Bukubos ang English rap na ang putiray mapabaw sa papanggap na Inglesero. Mga bobo mag-pronounce full effects, pero ang rhyming ay na-discorrect. Hindi matake ang pag-aarte, sabi ni Derek wala kang karangalan. Para sa akin magyabang, isa ka lang natagahangan. Gusto sa akin mag-abang, break it down, yo. Thank you so much, stand by. Maraming salamat po sa inyong lahat at kayo po ay iniimbita namin para dumalaw at makisalo sa aming restaurant. Maraming salamat po.